Okay, what's up guys? Sabado ngayon. Eto, namimili ng chichirya, ulam, panghapunan. Okay, this time guys, I will be doing a bike check for both bikes, Speed 1 Destroyer 29er and Speed 1 Destroyer 27.5. Itong gamit ko guys, ito yung 29er na Destroyer. Nilagyan namin ng 27.5 na gulong sa likod, tapos 29er na gulong sa harapan, yung setup na tinatawag nilang mallet. Okay, as you can see, yun, pambili ng ulam. Okay, yung fork pala guys is 27.5 plus na Canon fork from Weapon. Yung sabi nga nila, weapon. Yun. Ginagamit namin tong bike for almost 4 months na ata. Okay naman, walang issue kahit isa. Okay, kita ko mamaya yung bike guys. Lapit na sa bahay. Okay. Okay guys, ito na yung isang bike. As you can see, we have a Weapon 3.0 brakes, yung quad pistons. Yung sabi nila na may mga issue daw. Pero so far, almost 6 months ata of using this one, walang issue. Ito yung switch ng zoom na dropper post. Yan yung cable routing ko, DIY. Yan guys, Weapon. Wala naman lang issue. Ito yung fork ko. Yung picking fork. Rock shocks, decals, mountain peak lang yan guys. Non-boost, non-true axle, quick release. Okay, 130 yung travel, 29er yung fork. Ito na ngayon yung destroyer ko. A year na tong ginagamit. Yan yung crank set. Zoom, Z2. Yan yung zoom dropper. So far guys, believe ako sa performance ng zoom. Yan, yung inside cabling routing ng dropper. Ito yung RD 10 speed, pero 11 speed yung cassette na ginagamit ko guys, 1152. Ito yung quad piston sa likod, 180 rotors RAM. So far, kapit na kapit naman sa trail. Puro trail yung dinadaanan dito guys. Ito yung cockpit, Zito stem. Ito yung front caliper, quad piston, 203 rotors. Then sa likod, quad caliper din, 180 rotors with adapter. Yung hub ko pala guys is yung GUB na hub from Shopee. Yan yung tunog niya for almost 5 months. Ito yung isang bike na kamalit din, 29er yung frame. Ito is yung 27.5. So far guys, walang issue kahit sa weapon brakes or sa fork na Mountain Peak, yung luma. 6 years na ata yan. Lang issue. Light jumps, trails, wala naman so far. Ito yung isang bike. Medyo ang dungis pa guys, hindi pa na ugasan. Yun. 4 TMM ata yung Speed 1 na pilot rims. Then Goodyear tires, 2.4 lahat. Okay, I have here a video guys sa isang trail namin gamit tong 27.5 na build. Ulitin ko guys, 29 na yung harap,
27.5 yung likod, 27 yung frame, 29er yung fork. Budget build guys, kiddie meal to guys. Mas mababa pa sa budget meal. Ito na guys. Ito guys, yung ride namin. Ride ko pala, daling araw ako simula. Ito yung trail. Yan. Yan yung laro ng Mountain Peak na fork guys. Okay naman so far. Then yung dropper, yung budget na dropper natin na zoom, okay, walang problema. Pwera dun sa mga yung guys niyan sa stanchion guys, sa katagalan mong ginagamit parang nai-erase yung paint. Ito naman yung pinakamamaw dito na trail na parang sa napapansin nyo guys, parang ilog na nag-dry, grabe yung bato, kawawa yung prof dyan. Kampante ako dito guys kasi yung harapan ko is 29er, then yung likuran ko is 27.5, then plus points din yung frame guys, kung gaano ka-slack yung angle ng head tube angle nya. Hindi mo madalan. Ito guys, pag di ka kampante sa brake mo dito na ginagamit, delikado tong trail na to. So far naman okay naman si Waypoint 3.0, hindi ako binibigyan ng sakit sa ulo. Pero advice lang guys, pagka bili nyo or kung bibili man kayo nito, change to mineral oil Shimano. Then yung brake pads ito guys, kasya yung sa SRAM guide, pero mahal nun. Yung ginagamit ko dito guys, every 3 weeks or a month ako nagpapalit ng brake pad. Nasa 82 lang pesos yung pair sa Shopee. Grabe makapudpud ng brake pads pag downhill o ito pag trail. UP pa guys sa downhill, kaya medyo nag-aalangan pa. Yan grabe yung may na-witness kami dito guys, yung hub ng habal-habal na motor, nabasag yung hub. Yun, yung handlebar ko pala guys is pinutol ko from 800mm to 760mm. Sagmit din yan, yung Hornet ata yan guys. Medyo konti nga lang yung backshoot nya. Yun, buntag. Sa Tagalog niyan is magandang umaga. Yan, medyo minto ako kasi yung puno na ng putik yung pedal. Yung studs niya medyo di na kumakapit. Yan. So far pati yung fork okay. Yung crankset niya okay with ZTTO na chain guide. Okay din naman. Kasi siya nga pala guys, yung Jory ko na 10 speed, pinarisan ko ng 11 speed na cassette. 1152, dapat nga doon is 1146 yung kaya ng Jory RD, pero ginaya naman. Pero medyo matigas yung shifter ko guys kasi pinarisan ko siya ng anong tawag dito, yung hindi Shimano yung brand na shifter, pero okay naman yung shifting, responsive naman guys. Yan, akala ko dito tapos na yung trail, pero meron pa pala. Yung gulong pala guys is Goodyear 2.4. Naghahanap kami ng 2.6 pero wala kaming mahanap dito sa Mindanao guys. Hirap. Yun ito na naman. Yun, piece of advice guys, kada may dinadaanan kaming ganyan, ilog o sapa, baklas agad ng mga hubs, tapos bottom bracket bearings. Iligtas yung may alam guys. Ano dyan? So
So yun na guys, that is my bike check for today guys. Kung may tanong kayo or queries or kung saan ko nabibili yung mga links ng mga nabibili kong parts, feel free to ask guys. Ito yung 29er na frame, FRS na handlebar, FRS stem, Canon fork. Itong Canon fork, ito yung pag-iipunan ko pa. Di naman kami suga pa sa trail or yung mga hardcore na sumisira ng frame or fork. Chill lang guys, tambay sa tuktok, tapos babe, picture, yun lang. Just enjoy lang guys. Wala naman tayong mga sponsor. Kung masiraan man tayo, sarili ng pera, hindi na humihingi sa nanay o sa parents. Yun, nasa bahay na. So, pati pala yung grip nito guys is FRS. So, yun guys, pag may mga katanungan kayo or whatsoever, queries, yun lang. Ito nga pala yung munting hideout, yung fish room. And ito yung garahe ng bike. Grabe yung nakaw ng bikes dito. Dami. So, nuulit ko guys, ligtas kung may alam. Okay, so that's all guys. So, kung nagustuhan nyo yung video, please like. Salamat ng marami guys and stay safe na lahat.